Apocalypse. Mga kailan, naimbaga bigat. Magandang umaga po sa inyong lahat. Welcome po ulit sa aking YouTube channel at welcome ulit sa aming watermelon farm mga kailan. So, kunting update lang po sa ating mga pananim na pakwan mga kailan. Ayan, malalaki na po yan. Actually, meron na rin pong bunga yan mga kailan, medyo malalaki na rin. Ayan, so ayan. Siguro by end of March or mid of March, ma-harvest na po itong mga pakwan natin. And you are free to come here and eat all you can pakwan. Tapos lang po natin ang mga gawain natin sa bukid mga kailan. And medyo tumatanghali na and it's time to cook. Kaya isama rin po natin yung cooking sa ating video ngayon mga kailan. So sa episode na to mga kailan, ipipicture ko po sa inyo ang isang signature recipe ng mga Ilocano. Ito po yung tinatawag naming pinakbet. Ayan, napakasarap po yan mga kailan. Kaya lalo na kung Ilocano yung magluluto. So without further talking mga kailan, let's jump up to cooking. Let's go! Kainan na mga kailan, oh. Yung ulam natin, pinakbet. Hinalo ko na lang dun sa kanin ko. So, kain na. Dito na ako sa bukid kumain mga kailan para di na ako uwi mamaya. Matutulog ako, then tutuloy natin yung mga trabaho natin dito. May pugat something. May sili ako dito. Sili. Yun. Siling labuyo. Yan. Magasang.
naisipan pala namin ni Tatang na magtatayo kami ng ibang kubo dito sa part na to. Kasi doon sa pinagtayuan namin ng kubo, doon sa dati, maingay doon mga kailan. Maraming bata, tsaka maraming dumadaan lang sasakyan. Malapit kasi sa kalsada. Pinakbet natin, oh. May tayong talong, palaya, tsaka yung kapyos. Actually, dapat may kalabasa pa to, tsaka mga ibang gulay pa sana, pero ito lang available dito. Up. Pag natapos itong pagtatanim ng pakwan, balak namin sunodin natin ang mga gulay pambenta. Hirap ng buhay mga kailan, kaya kailangan madiskarte. Mukhang kulang tong kanin ko, sili. Napo, silit sa iro. Ang lungkot naman ng buhay ng vlogger na to. Mag-isa. Ano nyo po kasi mga kailan, mag-8 months na ako sa YouTube. At parang nararamdaman ko kung gaano siya kahirap. Actually gusto ko nang sumuko, pero naisip ko mas sayang naman yung nasimulan ko kung titigil na ako. Sayang yung pagod ko sa loob ng 8 months. Titising ko na lang hanggang sa baka sakaling mamonetize naman yung channel ko. Sarap naman pala, tapos lang siya. Nakulagot, may nakalimutan ako. Sa silong pala ako ng punong kahoy mga yan, dapat nag-atang ako. Bari kayo. Gutom na rin kasi ako eh. Clean up. Pinuno ako sa kanin. Thank you Lord. Susunod dyan, tulog tayo. Nakasanayan po yung matulog after kumain ng lunch. So that's it for today mga kailan. Thanks again for watching, and before we end, please don't forget to subscribe and hit that notification bell button para po updated kayo sa mga bagong uploads si Manong Ilocano. Hanggang sa muli mga kailan, at gaya ng lagi kong sinasabi, may God bless us all mga kailan.